Professional. Change ka. yung sabi ni, naghuhula. Natutulog ako, narinig ko yung change career daw. Yan na yung career ni Mami. Tapos na yung timer. So, ayan na. Ang itsura niya. Babanlawan ko lang. Tapos tingnan natin kung ano yung itsura. So, ito yung kinalabasan ng hair color. Ganito yung itsura niya. Thank you guys for watching. Happy New Year!